So mamingwit mi karon. Mamingwit mi karon no. Matog simba mamingwit mi. Wa na. Magkaloy. Kanilo dago isa lo. So mamasal mi karon. Oh. Nanay kuha na mo. Ari. Kuhugo ning kuha. Ani mo pa may mamason? Ako oy, dili ko magpuyo kay open ko niya. Ah, masol. Ano to oy? Open ka. Masol na masol. What's up guys? Ah. Isda. Ah. Paon luto. Paon na mo luto oh. What's up guys? Unsa yung hindi? May tilapia! Nagbukas tilapia oy! May tagganyan mo magbukas tilapia! Pasok kayo na ngayon namin ng ligo. Pero hindi kayo balik na. May tilapia po! Oh, tilapia! Bye! Loy! Sunod lang ka, Loy! Daghan na ikasulma! Crazy when the promise started.
Sa lalim pa ka. Mga tilapia. Tilapia. Tingnan ko yung sabak ko. Tingnan ako basta buwan. Ang paano ko dyan? Paano ko dyan? Kaya kita dyan na to. Yapong. Yapong nga isa. Kasi yun eh. Nabul mo ba ako? Aloy! Suara, Aloy! Suara, Aloy! Wala ka na nakuha? Ane? I'm fishing! Kuha na mo. Fresh fish. Aloy! Nay, kuha na ko. Kuha na mo. Fresh fish. Yes. May pangsunan na naman tayo ngayon. Yung prinsesa. Age. Di ko atuloy. Ito para sibutloy. Kuhuli na naman tayo ng isda. Ito. Uy. Sulok siya pa. Wala yung isda. May huli na naman tayo. Oh, ito. Ito lang muna kayo. Ito muna. Ano po may tilapia dyan pa no? Ha? Tilapia ito pasulong na to. Saba. Ano may tilapia? Dapat kita indra. Pagkadapan sa indra tilapia. Wait. Tingon. Tilapia. Tilapia. Ano po may tilapia? Meron pa no? Ako ito. Bato na ako ah. Dali na lang tayo. Ito tayo. Okay. Tayo. Ako po, guwapo ka pa. Nakuhuli na naman. Ala, ako na po nakakuha. Si Papa man tayo nakakuha. Ako na po, da. Kay ang fish pop. Paano mo gimutang? Ha? Aman. Uy.
May huli na ako. Oo. Oras kisda ka. Sumbagay tao. Subed. Oh. You want to punch? You want balik ka sa water? No. You can go to the water. Tilapia unta. Sumuka ay. Ini tilapia. Transfer tayo, transfer. Transfer tayo sa ating manghuli tayo. Dira, masal ba? Ako ano ba? Ano? Apa sunyi ko? Lembut ko muka ni sama. Bukan nak harus lembut tu bang kau nak. Sedang rak pa muka nak semua. Sedang botol. Sedang rak. Apa dia? Rabai. Ano ganda ako ah? Ako bang taas yung haba, taas yung belon. Kaana. Salalong. Sige, bye-bye. Bye-bye. Kunyara ba nay? Visit pa miya na yung ngitag isda. Maula ng isda, makaon. Busog ng guro. Wala na kayo ron. Stilag sa mahagbong ito. Ito. Busog ah. Transfer tayo. Baka maswertihin tayo dito banda. Tilapia na. Gini pa ah. Kasalong ka. Malalim dito banda. Malalim. Sumubura ka ah. Ito tayo sa Basta banda. ka sumpaon. Gilid. Bro, natong ubos oh. Nasa ubos. Dandahan lang tayo. Ha?
Bili. Luto. Wala ba yung dalang luto rin? Ano? Trailing ah. Ito. Marami dito banda. Marami isda. Tigaan natin. Hirap talaga mag-ano. Dandahan lang. Pagpunta na sa mong gilaktan. Mahagbog ka. Nay, patagpulak ka. Hindi mo lang. Napandod mo. Nandog. Kanin yung pinapakain namin. Kanin. Kanin. Hirap talaga. Pasok sa baba. Tayo ni si tubig, ang bungkag ba? Bungkag. Kailangan may tubig, kasi mabungkag. Magpilit siya. Bungkag siya, parang bungkag. Pero, ano mga dito sa... Pero ba? Jadi kita atur. Dah. Ay, ito. Ikaon po. Ano po na? Ikaon. Ay. Kamuta. Patay na mo. Gipulihan mo papa. Mas dako yung luto pa kay. May dako na. Dako na yung luto. Sa lalong digay pa na dagko. Bagping. Kinsa kay makakuha na itong buha ka ng tilapia pa Kaya dito kita eh. Gali, Hirapan kayo magkuha. kalitong gawin yung kuhaan. Luto, di mo ka bantay, niwa na siya eh. Ayan yung kubiran O, isda na. Ha? Buti, masangit ka. Kung ano na, basta kay... Ay, diri pa na. Agong ka. Gusto magbong. Dili. Siya pa ito yung squaw. Muta.
Tangkas istay. Ang baka na ron. Ay, dito na. Labot ko sa kiambakan ng isda na ron. Baka lupa ka eh. Natulog na ang mga isda. Inani urasa ay dagan ko po. Natulog. Ganyan ang kwad-kwad. May kwad-kwad. Uy! Nalibalik sa tubig! Okay. Yan na tayo no. Ay, nabis nanay. Ikaw, giyana pa mo kung chuk. Pag anana niya. Chuk. Ana tayo no. Napun. Nanay pa yan. Nanay pa yan. Isa. Uy, basig mo sab ita di sa kusimod loy ha. Adto man yung ano eh. Pahabog man siya. Pataas yung simod. Pahabog ka. Wala. Ay, pagkuhan ko man dala na iba. Ama diha sa batuhan. Diha ra sa batuhan. Ha? Diha ra sa batuhan. Ha? Sok-sok. Dere lang ulit. Iba man. Magalit ako, Sol. Tangkas maluto, tumingitan pa. Niyan, kanin mo. Kanin ko. Nabalhin dahil sa loy dito sa Lamawan. Galing-baling-balik. Ito nang kami diri dawi kayo, nana kayo dino. Masis man ipan. Alas may bahay.
malas man may bayan. Tulo! Bad isda, bad. Bad sa isda to. Di, uwat ko niya. Gusto, dali di, gusto. Ibig na inimit ng mga butay mo. Dali, hindi. Ay, oh. Ginay, padra, nay! Okay, lakpan. Ano dito? Nawating ang dagan kikukutang dito. Ang nga ah. Ang nga. Wala ko pa to. Wala mo. Nga. Malas yun nga amo. Diba? Namo malas. Basta hindi ko. Behind this one. Hapit na